Ang bango-bango. Hello guys! Andito na naman ang Ate Anyo at magmumukbang na naman tayo. Ang ating ulam ngayon ay inihaw na pork chop. Ayan, marami pa dito guys. Inihaw na pork chop. Ayan. At meron tayo ditong toyo. Ayan, sana makita nyo. Toyo na may kalamansi at may sili. Tara guys, kain na tayo. Nagkamay ako guys kasi mas masarap ang nakakamay pag ganito ang ulam. Maanghang yung toyo ko. Kain pa dito guys. Sarap. Pag ganito ang ulam, ayan, wala muna tayong yaw-yaw ngayon at papapakin natin itong ating pinakain. Maanghang yung toyo. Marami yung kanin natin guys. Sana maubos ko. Pinagpapawisan ako guys. Manghang. Pinagpapawisan ako ng anghang. Kunti na lang. Anong ulam natin dyan, guys? Comment nyo sa baba kung ano ang gusto nyo ipamukbang sa akin next video. Kasi, pag kaya natin, gagawin natin yan.
Grabe yung pawis ko. Wala nang kanin. Simot ang kanin guys. Meron pang konting ulam. Busin natin yan. Guys, kung bago pa lang po kayo sa aking channel, don't forget to subscribe at mag-like at comment din po kayo sa baba para ma-notify po kayo sa aking mga next video. Ayan. Sa mga dati ko pong mga taga-support, maraming salamat po. Sa walang sawang support at pagtambay sa aking mga lives, sa aking mga teams, shout out po sa inyong lahat. Last bite. Sarap. Gutom na to guys ha. Yan, walang tira. Thank you for watching guys. Shout out po sa inyong lahat. Keep safe and God bless everyone. Thank you. Bye-bye.